Hello everybody, today tayo ay mag-unboxing. So ang business namin sa Italy is nagbebenta kami ng relo. So nasa Pilipinas kami ngayon, dala namin yung merchandise namin. Yung ibang relo doon, obviously mawawala ng battery. So one time meron ako ibebenta. Nagpunta ako sa Watch Repair. Ang sinisingil nila is 150 pesos. Change ng battery. Obviously talagang kailangan nila mag-profit, no? So naisipan ko na lang mag-check sa Lazada para sa tools para sa relo. So ito yung nakita ko. Ang cost nito ay 344. So open na natin. So I think kompleto na to. May pang press, may pang sungkit, everything, no? Hindi ko alam yung technical terms nila. Pero yung supplier kasi namin doon sa Italy, pag naubos yung battery, pwede namin dalhin sa shop nila. Papalitan nila free of charge. Yun yung guarantee sa amin. So what you can see, ayan o, yan yung brand. Obviously Chinese, no? So open natin. Wow, alright. So ito, ayan, gamit na gamit ko ito for sure. Ayan. Seems in order naman, no? Ito yung para sa link, ito sa bracelet, and ito pang open ang likod. Ito para sa mga bracelet din. Ito yung for different sizes ng screw. Yan, sa mga G-Shock, malimit yan. Then yung para hindi kami hirapan yung channel niya, ito. And then ito yung for yung mga naka crosscast na backplate. Ando doon te, nasa nakapan. Ayun, may commercial pa tayo. May naghanap pa sa asawa ko. So yan, that's it. So very nice. Mukha naman matibay. Ayan. Ito ay for I think hindi. Ito, di-discover ko pa kung para saan to. Yan. Anyway, thank you.